Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Burnok. Taong 1979, Midsayap, Cotabato. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 22 taong gulang itong si Burnok. Pangunahing pinagkakakitaan nila noon ng kanyang pamilya ay ang pagsasaka at pag-aani ng palay. Ang trabahong yon ng kanyang mga magulang ang dahan-dahang nagpaunlad sa kanilang pamilya. At dahil na rin sa pagsusumikap ng kanyang ina't ama, kaya naabot nila ang antas ng isang masaganang pamilya. Lahat ng luho nila Burnok at ng iba pa niyang kapatid ay nagagawa nilang makuha dahil na rin sa bunga ng kanilang pagtsatsaga. Kung hindi ninyo na itatanong, ang pamilya nitong si Burnok ay nagmamay-ari ng hekta-hektaryang lupain sa kanilang lugar. Isa ang kanilang pamilya sa mga nagmamay-ari ng malawak na lupain sa lugar ng Midsayap noong mga panahong yon. Kahit may karangyaan ang buhay nila Burnok, ay nananatili pa rin ang pagiging makatao nito sa kanyang kapwa, lalong-lalo na sa mga taong mahihirap. Kahit kailan, hindi ito ng mata ng kapwa, kagaya ng kanyang mga kapatid at ina. Dahil sa pag-uugaling meron itong si Burnok, kaya na may nagkaroon siya ng iilang mapagkakatiwalaang kaibigan. Isa na dito ay ang kanyang kaibigang magmula noong bata pa na si Fernando. Sa lahat ng kaibigan ni Burnok, tanging si Fernando lamang ang kanyang pinagkakatiwalaan ng lubusan na halos kapatid na ang turing niya rito. Di man siya nakakapunta sa bahay ni Fernando, subalit alam niyang mabubuti ang pamilya at mga kapatid nito. Sabi-sabi kasi sa lugar nila noon na kaya umalis ang pamilya ni Fernando sa kanilang dating tinitirhan ay dahil na din sa mga kumakalat na kuro-kuro ukol sa kanilang pamilya. Di naman ito gaanong pinapansin ni Burnok sa kadahilanang wala namang pruweba upang ito ay paniwalaan. Isang araw, habang nakatambay sila Burnok at Fernando, muli na naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa tinitirhan nito. Ay naku Burnok, ba't ba kasi gustong-gusto mong pumunta sa bahay namin? Sinasabi ko sa'yo, magsisisi ka lang kapag nakita mong tahanan ko. Bukod sa luma na to, hindi rin kaaya-aya para sa'yo mga gamit namin doon. Tsaka isa pa, malayo nga ang bahay namin dito. Wika ni Fernando. Palagi mo namang sinasabi yan eh. Magmula nung umalis kayo dito sa atin, hindi ko na talaga nasilayan ang ina't ama mo. Nag-aalala rin ako sa kanila, Fernando. Tsaka nangungulila rin ako. Sagot naman ni Burnok. Huwag mo silang alalahanin, Ok. Balang araw makikita mo rin sila. Sagot naman ni Fernando. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang dahan-dahan naman niyang pagbago ng paksa ng kanilang pinag-uusapan. Pansin kasi nila noon ang paglapit ng iilan sa kanilang mga kaibigan. Gawa ng nakita na naman sila nitong magkasama. Sa paglapit ng mga kaibigan nila Burnok, panay ang pagyaya nito ng inuman na siyang hindi naman nila natanggihan. Dahil sa umaga pa lamang noong mga oras na yon, kung kaya't napagkasunduan nilang magbabarkada na bumalik na lang sa pagsapit ng hapon. Agad din naman noong nagpaalam si Fernando sa kanila sa kadahilanan meron pang ipinabibili ang kanyang ama. Hindi naman ito nagawang mapigilan ni Burnok, gawa ng kinakailangan niya ding umuwi sa kanila upang magpaalam. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw,
Maaga pa silang nagtipon upang umpisahan ang pinakahinihintay nilang kasiyahan. Masaya sila noong nag-iinuman sa tindahan ni Aling Rosing kasama ang buo nilang kaibigan. Bale, nahuli na noon ang dating si Fernando, gawa ng medyo may kalayuan ang bahay nito. Nang makita siya ni Burnok na papalapit sa kanila, agad naman itong tumayo upang siya ay salubungin. "Oh, akala ko di ka na babalik eh." Bungad na wika ni Burnok. "Kilala mo ako, Nok. Kapag sinabi kong babalik ako, babalik ako." Sagot ni Fernando. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang nagsiupo upang ipagpatuloy ang kanilang inuman. Marami noong naging pag-uusap sa kanila hanggang sa dumating sa puntong ang naging paksa ng kanilang usapan ay si Fernando. Fernando, bakit pala hindi namin nakikita ang pamilya mo? Di ba sila pumupunta dito sa bayan? Wika ng isa nilang barkada. "Hindi boy eh. Alam mo kasi, maraming ginagawa sina inay at itay. Buong buhay nila, nakatuon lamang sa pagpapalago ng aming bukid. Kaya lang naman ako nakakasama sa inyo dahil ayaw nilang maging katulad nila ako. Walang kaibigan at walang kakilala. Dagdag suliranin din para sa aking ama ang mga pagbibintang ng mga taong taga rito. Marahil ay isa din yung dahilan kung bakit siya umiiwas sa lugar natin. Ganun pa man, walang itinatanim na galit ang aking ama sa mga taong nagkakalat ng hindi magandang balita." Sagot naman ni Fernando. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-inom naman niya ng kanyang tagay habang patuloy na hindi kumikibo. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang naging lasing ang magbabarkada. Malalakas na ang naging pag-uusap ng mga ito na para bang nagsisigawan. Wala namang kaso yon para kay Aling Rosing sa kadahilanang sanay na siya sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla namang naging seryoso ang magbabarkada nang merong magtanong kay Fernando ng, Balita ko, Fernando. Aswang yung tatay mo ah. Napag-usapan kasi yun ng mga tsuhin ko. Nakita kasi nila yun ng nakaraan na nakatuwad habang umiinom ng tubig sa sapa. Nang marinig ni Fernando ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapatingin kay Burnok ng punong-puno ng pagkabahala. Animoy sa itsura pa lamang noon ni Fernando, malalaman na talaga nitong totoo ang mga paratang sa kanya. Nang makahanap na ng tiyempo si Fernando upang sumagot, ay ginawa naman niya ito ng walang pagdadalawang isip. Si Burnok noon, halos hindi na magawang makagalaw sa kanyang kinauupuan sa kadahilanang alam niyang ikagagalit ito ng kanyang kaibigan. Kahit sino naman, kapag napagbintangan ng hindi tama ang isa sa mga mahal mo sa buhay, ay talagang magagalit ka. Alam mo, hindi lang yan na naging balita sa lugar natin tungkol sa pagkatao ng ama ko. Kaya kami lumipat ng malayo dahil na rin sa mga paratang sa kanya na wala namang nakakapagpatunay at basehan. Di ako nagagalit sa mga paratang mo ha. Normal na yan para sa akin. Dahil halos karamihan naman sa inyo ay ganyan ang sinasabi sa aking pamilya. Pero kahit ganyan kayo, nasisiguro kong hindi ako galit sa inyo dahil pinalaki akong maayos ng aking mga magulang. Mahinahong sagot naman ni Fernando. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagyuko nito sa kanyang kinauupuan habang malalim ang iniisip. Nang masipat ito ni Burnok, agad din naman niyang ibinaling sa ibang bagay ang kanilang usapin upang mabawasan ang tensyon sa paligid.
pinili niya din doong ipagtanggol si Fernando sa kadahilanang nararamdaman niyang labis na itong nasasaktan. Sa paglalim pa ng gabi noong mismong araw, halos mawalan na ng kakayahan sila Fernando na makapaglakad pa uwi. Inubos kasi noon ni Burnok ang bigay na salapi ng kanyang mga magulang upang ipang-inom kasama ng kanyang mga barkada. Sa pagpatak ng 11:00 ng gabi, laking gulat na lamang ni Burnok nang masipat niya ang paglapit ng isang makisig na lalaki. Halos hindi mo ito mapagkakamalang matanda sa kadahilanang matino pa rin ang katawan nito at bakat na bakat sa kanyang katawan ang kanyang kakisigan. Wala din itong kulubot sa kanyang pagmumuka at meron itong makinis na balat. Sa paglapit nito sa kanilang kinaroroonan ay siya namang pagwika nito ng, Fernando, wala ka bang balak umuwi sa bahay? Kanina ka pa hinahanap sa akin ng nanay mo. Nang marinig ni Burnok ang sinabi nito, ay para bang nilayasan siya ng kanyang kalasingan. Hindi kasi siya makapaniwala noon na ang lalaking yon ay ang ama ni Fernando. Sa pagkakatanda ni Burnok, hindi ganoon ang itsura ng ama ng kanyang kaibigan. Kahit ilang taon na niya itong hindi nakikita, tandang-tanda niya pa rin ang buong itsura nito. Nang masipat siya ng tatay ni Fernando, agad naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, Nok, pwede mo bang alalayan tong anak ko? Patungo sa bahay? Huwag kang magalala. Sasamahan kita mamaya pa uwi. Dahil sa lasing na lasing pa noon si Burnok, ay tumangulang naman ito habang dahan-dahang tumatayo. Hindi naman ito nababahala na baka siya ay hanapin ng kanyang mga magulang sa kadahilanang nasa hustong edad na siya noon. Lahat ng nais niya ay kaya na niyang gawin basta siya ay nagpaalam sa kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na silang naglalakad ng ama ni Fernando patungo sa bahay nito. Naging panatag naman ang kalooban ni Burnok noon sa kadahilanang alam niyang mabait ang tatay ng kanyang kaibigan. Matinding kumustahan ang naganap sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad. Kalahating oras lamang ang lumipas, narating na nga nila ang hindi kalakihang pamamahay nila Fernando. Pagpasok nila sa bahay nito, ay agad namang nagising itong si Fernando habang nagwiwika ng, Dito ka na matulog, Burnok. Tutal, nandito ka na lang din naman eh. Oo, Burnok. Dito ka na matulog. Marami pa kasi akong gagawin. Kaya malabo kitang maihatid ngayon. Di rin naman kita maaaring hayaang mag-isa umuwi dahil napakadelikado sa paligid. Dagdag pa ng ama ni Fernando. Nang marinig ito ni Burnok, ninais na lamang niyang sundin ang sinabi ng tatay ni Fernando nang wala nang iniisip na kung ano-ano. Kahit papaano, masaya itong si Burnok dahil nagawa niyang makasamang matulog itong si Fernando. Palagi kasi nilang ginagawa ang bagay na yon noong mga panahong kalapit pa ng kanilang tahanan ang pamamahay nila Fernando. Sa buong magdamag, hindi nagawang makatulog ni Burnok sa kadahilanang hindi siya mapakali sa lugar na yon. Dinadagdagan din ito ng mga tinig na naririnig niya sa labas ng bahay na para bang merong mga taong nag-uusap doon. Pabulong lamang ang pag-uusap ng mga ito, subalit rinig na rinig yon ni Burnok. Dahil sa sobrang kaba at pag-aalala, tuluyan na ngang nawala sa kanyang isipan ang nararamdaman niyang kalasingan. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, doon pa lamang nagawang makatulog ni Burnok. Hindi din naman yon nagtagal
dahil sa ginising na siya ni Fernando upang ito ay pauwiin. Bago sumapit ang 9:00 ng umaga, masaya namang inihatid ni Fernando ang kanyang barkada. Naging maayos naman ang araw na yon hanggang sa dumating ang puntong nabalitaan na lamang nila na nawawala pala ang isa nilang kaibigan. Wala ni isa sa kanila ang nakakaalam sa kadahilan ng lahat sila noong mga oras na yon ay tinamaan ng sobrang kalasingan. Hindi rin naman nila maaaring itanong kay Aling Rosing dahil sa nagsara na din ang tindahan nito bago sila nagsiuwian. Dahil sa mga pangyayari, marami ang kuro-kuro ang pumapalibot sa kung ano ang kinahantungan ng kanilang kaibigan. Sa loob ng 1 linggo, bigo silang ito ay makita gawa ng wala silang mahanap na bakas na maaaring magtuntun dito. Habang umuusad noon ang investigasyon, tanging ang ama lamang noon ni Fernando ang nagawang pagbintangan sa insidente. Ang naging basihan nila noon ay ang salaysay ni Burnok bago maganap ang mga pangyayari. Naaalala kasi nito ang sinabi ng ama ni Fernando tungkol sa bagay na gagawin nito noong 10 oras. Alam ni Burnok na makakasama ito sa kanilang pagiging magkaibigan, subalit wala siyang magagawa dahil sa patuloy siyang pinapakonsensya ng pamilya ng kanilang kaibigang nawawala. Nang malaman ni Fernando ang sinabi ni Burnok, napagpasyahan na niyang iwasan ito. Hindi niya kasi maaatim na ang pinakamatalik niyang kaibigan ang gagawa ng hakbang upang mas lalong pasamain ang imahe ng kanilang pamilya. Akala ni Burnok, pansamantala lang ang tampo noon ni Fernando, subalit hindi niya alam na yon ay panghabang buhay na pala. 1 linggo pa ang lumipas, hindi na niya nagawang masilayan si Fernando. Marami na ding tanod ang tumungo sa bahay nito, subalit mariin itong itinatanggi ng pamilya ng kanyang kaibigan. Ang pangunahing depensa ng mga ito ay hindi umano bumalik sa tindahan ni Aling Rosing ang tatay ni Fernando noong mga oras na nakauwi na ito. Sa paglipas pa ng mga buwan, walang naging ebidensya ang gobyerno ukol sa mga paratang sa pamilya nila Fernando. Nang maisara na ang kaso, nakailang ulit pang nagpaliwanag sila Fernando sa husgado upang tuluyang malinis ang kanilang pangalan. Subalit, ang mantsang na ilagay ng kasong yon sa kanilang mga kababaryo ay kailanmay hindi na maaaring mapura. Hayaan mo na ang mga yan, Fernando. Kung yan ang tingin nila sa ating pamilya, wala na tayong magagawa. Wika ng ama niya. Nang dumating na sa puntong hindi na matiis ni Burnok ang pag-iiwas sa kanya ng kanyang matalik na kaibigan, ninais niyang ito ay personal na bisitahin sa kanilang tahanan. Kahit nahihiya man noon si Burnok, kinapala na niya ang kanyang muka alang-alang sa kaliwanagan ng kanyang isipan. Sa pagdating niya sa pamamahay nila Fernando, naging mainit naman ang pagtanggap ng mga ito sa kanya. Ilang oras din noong naghintay si Burnok na siya ay kausapin ng kanyang barkada ukol sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Alam mo, Burnok, di ko akalaing pag-iisipan mo ng gano'n ang ama ko. Oo, mahirap lang kami at kakarampot ang aming nakakain sa araw-araw. Pero sinasabi ko sa'yo, hindi namin magagawa ang pumatay ng kapwa para lamang maitaguyod ang aming pansariling kapakanan. Walang dahilan para patayin namin at itago si Biboy. Tsaka, dahil pinagkalat mo na rin lang, aaminin ko na sa'yo. Ang totoo niyan,
Aswang talaga ang mga magulang ko. Pero hindi sila pumatay kay B-Boy. Seryosong wika ni Fernando. Nang marinig ito ni Burnok, ay halos hindi niya napigilang mapalunok ng laway dahil sa takot. Kahit anong ginawa niyang pagbali-baliktad sa mga katagang sinabi nito, ay hindi niya pa rin magawang mailihis ang pangunawang ginawa ng kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, pumasok na din ang tatay ni Fernando upang magpaliwanag. Ayon dito, na sa kanilang lugar, hindi lang sila ang nanananahang aswang. Marami sila, at ang iilan sa mga ito ay masyadong ganid sa pagkain ng laman ng tao. Naiiba ang mga magulang noon ni Fernando gawa ng isang beses lamang sa isang buwan kung tumikim ito ng tao. Doon din nalaman ni Burnok ang naging dahilan kung bakit hindi siya pinayagan ng mga itong umuwi noong mga oras na siya ay lasing. Dagdag pa ng ama ni Fernando na kaya lang naman niya nasabing may gagawin siya noon sa kadahilan ng pilit niyang kinukumbinsi ang iilang aswang na naroon sa kanilang lugar upang hindi siya sakta ng mga ito. Ang naririnig niyang mga pagbubulungan ay ang nakaambang pagplano sa kanyang pagdukot noong mismong gabi. May naganap din noong labanan na siya rin namang pinagtagumpayan ng ama ni Fernando. Kung nais mo talagang malaman ang kinaroroonan ni B-Boy, sumama ka sa amin. Alang-alang sa pagkakaibigan niyo ng aking anak, nakahanda akong gawin ang lahat, kahit ito man ay labag sa aming lahi. Seryosong wika ng ama ni Fernando habang nakatitig sa kanya. Nang marinig ni Burnok ang sinabi nito, ay halos mawalan na ng lakas ang kanyang katawan dahil sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na ibinahagi ng ama ni Fernando ang gagawin nilang plano. Ayon sa kanya, na malapit lang ang kinaroroonan ng bangkay ni B-Boy sa kanilang tahanan. Kinakailangan nila itong puntahan ng takip silim kung nais talagang malaman ni Burnok ang katotohanan. Matapos nilang mag-usap, pinauwi na muna si Burnok nila Fernando nang sa gayoy mapaghandaan nito ang gagawin nila sa pagsapit ng gabi. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakabalik si Burnok sa pamamahay nila Fernando. Sa pagsapit ng takip silim, doon na dahan-dahang nag-iba ang kanyang nararamdaman. Habang nakaupo sila noon sa sala, rinig na rinig ni Burnok ang mga engkantasyong binibigkas ng mga magulang ni Fernando. Patuloy din ang pag-amoy niya noon ng malansa at parang nabubulok na daga nang sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas ay halos kumakawala na ang kaluluwa ni Burnok dahil sa kanyang mga nakita. Sa paglabas kasi ng mga magulang ni Fernando, bumungad sa kanya ang mga malapaniking pagmumuka ng mga ito. Meron itong malalapad na pakpak na bumabalot sa kanilang buong katawan. Mahahaba din ang binti ng mga ito na merong mahahabang kuko. Sumunod na kayo. Fernando, ang bahay ng pagong. Wag na wag mong kakalimutan. Wika ng ama ni Fernando. Matapos nitong makapagbigay ng kautusan sa kanyang anak, ay siya namang paglabas nito ng kanilang tahanan habang nakatitig kay Burnok. Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na silang naglalakad sa nyugan habang nakahawak sa bahay ng pagong. Kabilin-bilinan kasi sa kanila noon ng tatay ni Fernando na kahit anong mangyari, huwag nilang bibitawan ang bagay na yon. Yun kasi ang susi upang makaligtas sila noong gabi
sa mga aswang na nanananahan sa lugar. Nang marating nila ang 3 kubong nasa dulo ng nyugan, bumungad sa mga mata ni Burnok ang mga taong hindi ordinaryo para sa kanyang paningin. Lahat ng nakikita niyang tao sa lugar na yon ay kung hindi nakatuwad, ay kumakaripas ng takbo. Animoy naglalaro ito sa ilalim ng sinag ng buwan nang sa hindi malamang dahilan. May mga nasisilayan din silang gakalabaw na laki ng mga aso na patuloy na nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig nila Fernando ang ginagawang pag-uusap ng kanyang mga magulang sa iilang mga aswang na naroon. Maaari ba naming makita ang bangkay ng binatang inyong pinaslang? Alam kong kayo ang may gawa, kaya wag na kayong magmaang-maangan. Wika ng ama ni Fernando. Bakit? Makikihati ka ba sa pagkaing aming iniiimpak? May bayad ang hati sa mga aswang na hindi namin kaangkan. Sagot naman ng aswang na kausap nito. Nang marinig ito ng ama ni Fernando, ay umangi lang naman ito habang walang pagdadalawang isip na nilapitan ang lalaki. Dahan-dahan, Baldo. Baka hindi kayo makauwi sa inyo. Alalahanin mo, naririto kayo sa teritoryo namin. Dagdag pa ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis namang pagsunggab ng tatay ni Fernando sa mga nilalang. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't nagkagulo na sa buong lugar. Wala namang magagawa noon ang 2 magkaibigan sa kadahilan ng mga aswang na ang kalaban noong mga oras na yon. Hindi naman gaanong nag-aalala si Fernando para sa kaligtasan ng kanyang mga magulang, sa kadahilan ng hindi ito dadayo kung hindi ito nakapaghanda sa labanan. Sa pagkagat ng ama ni Fernando sa leeg ng lalaki, ay siya namang paglipad nito habang tangan-tangan ang bangkay ng aswang. Ang asawa naman noon ni Baldo ay patuloy pa ring nakikipaglaban sa mga sigbin na halos segundo lang din naman ang naging pagitan nang maubos ito ng kanyang ina. Ilang minuto lamang ang lumipas, nalipol na nga ng mag-asawa ang buong lahi ng mga aswang. Halos maligo na ang mga ito ng dugo sa kanilang mga katawan dahil sa tindi ng digmaan. Nagtamo rin noon ng isang malalim na sugat sa kanyang tagiliran ang ama ni Fernando dahil na rin sa pagtulong-tulong sa kanya ng iilan sa mga anak ng kanilang naging kalaban. Sumunod kayo, Burnok, at ipapakita namin sa iyo ang naaagnas na bangkay ng inyong kaibigan. Wika ni Baldo habang dahan-dahang lumalapit sa kanila. Nang marinig ito nila Fernando, ninais na lamang nilang sumunod sa sinabi ng mag-asawa. Sa pagpasok nila sa bahay na yon, bumungad sa kanila ang hindi makataong amoy na halos ikasira na ng bituka nila Burnok. Pinilit lamang nilang tatagan ang kanilang sarili, alang-alang sa kasagutan na kanilang hinahanap. Pagdating nila sa isang lugar na merong mga banga, bumungad sa kanila ang iilan sa mga bangkay na nakaimbak roon. Kabilang na sa mga bangkay na yon, ang katawan ni Biboy na wala ng buhay. Wakwak na ang buong katawan nito at para na itong kinatay na baboy. Matapos nila itong masilayan, agad din naman silang nagsiuwi sa kadahilanang iniiwasan nila ang iba pang kaangkan ng pamilyang kanilang napatay. Bago sumapit ang umaga noong mismong araw, sinamahan nila Fernando si Burnok patungo sa tahanan nito.
Nok, kung maaari sana, itago mo na lang ang iyong mga nakita. Pakiusap ko na lamang sa ito bilang isa mong kaibigan. Ayoko nang madagdagan ang kalbaryong dinadala ng aking ama dahil sa pagkamatay ng isa nating kabarkada na hindi naman nila ginawa. Sapat na sigurong ginawa ng tatay ko, Nok, para makabawi sa pamilya ng ating kaibigan. Bilin ni Fernando. Kasabay ng pag-wika nito ay ang mabilisan niyang pagtalikod kay Burnok nang hindi na lumilingon. Matapos ang mga pangyayaring yon, isinumpa na ni Burnok sa kanyang sarili na wala nang makakaalam sa bagay na yon maliban sa kanya. Ilang linggo pa ang lumipas na pagpasyahan niyang bumisita sa bahay nila Fernando. Hindi na kasi ito nagpapakita sa kanya magmula noong nangyari ang insidente. Subalit, pagdating ni Burnok sa bahay ng kanyang kaibigan, laking gulat na lamang niya nang makita niyang wala na ditong nakatira. Tuklap na ang bubong ng bahay na yon na para bang dinaanan ng isang matinding delubyo. Ilang oras niya pang hinanap ang mga tao sa lugar, subalit bigo siyang makita ang kinaroroonan ng mga ito. Hanggang sa sumapit ang hapon, bigo si Burnok na malaman ang kinaroroonan nila Fernando. Ilang taon pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang walang balita sa kanyang kaibigan. Di na rin niya noon pinilit pa itong hanapin sa kadahilanang alam na niya ang rason sa paglisan ng mga ito. Magpahanggang sa ngayon, kahit matanda na itong si Burnok, ay hinding-hindi niya pa rin malilimutan yung dating lugar nila na merong 2 lahi ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang lakas ng lahi ng tatay neto ni Fernando, no? Isipin niyo, 2 lang sila ng asawa niya, tas naubos yung isang angkan. Pero base sa obserbasyon neto ni Burnok, sa nakita niya dun sa tatay ni Fernando, feeling ko, akin lang gabunan to eh. Kasi kung ikukumpara niyo itsura nito sa itsura ni Gonzalo, 'di ba? Parang talagang dikit eh. Kaya yun lang yung masasabi ko, kaya naubos nila yung isang buong angkan na yun. Ang sa akin lang, bakit hindi pa nila noon ginawa? Ay hindi, tama rin lang pala kasi nga na-involved na yung kaibigan ng anak niya eh. So, kailangan na nilang gumawa ng aksyon para ipakita dito kay Burnok na hindi sila yung may cause ng mga pagkawala ng tao, kundi yung kabilang lahi, yun nga yung mga hayok na hayok sa laman. Kaya yun, siguro nag-trigger yun para ubusin na nila yung lahi na yun. Ang nakakapagtaka lang, saan sila napunta, di ba? Kasi wala na eh, parang wala nang karugtong eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.